hello guys, gagawa tayo ngayon ng crocodile. Ito, crocodile soup. Ito ngayon. Ito, crocodile meat. Yan, lagyan natin ng baboy. Lagyan natin ng carrots, mais, tsaka itong lili daw. Ayan siya. Tapos ito, dried. Nababad ko na yan kanina, nalinis ko na kanina. Ganyan, tapos hazelnuts. Ayan. Yan, ganyan ang gagawin ko. Papakulo lang ako ng tubig, tapos ilalagay ko siya sa lagayan ng ng soup na yung sa hindi na ako kailangan magbukas-bukas, kundi ilalagay ko na lang sila lahat dun kasi yung parang turbo. Yan siya. Yan yung crocodile, dried na siya, dried meat. Biruin mo kung kailan pa ginawa. 1964. Sabi ko, kailan ba ito ginawa na sabi ko kanina kay Amo, sabi niya 1964, pero siguro po itong kumpanya na to simula pa na 1964. Yan siya. Huhugasan ko muna siya ng mainit na tubig. Hindi na siya kailangan ibabad, mainit lang na tubig ang ihugas sa kanya. Saglit lang guys. Natin ito ng mainit na tubig at saka na ako, prepared na ako ng kung saan ko siya lulutuin. Mga lalabs, babad ko pala muna yung coffee. Balat to siya ng mandarin kasi isa din to sa mga nagpapalasa. Ayan, nakababad na. Kuha muna din ako ng tubig para sa pakulo o pang sabaw ko. Papakuluin ko lang siya bago ko ilagay doon sa lagayan ng gawan ko ng sabaw. Samahan niyo akong maggawa ng sabaw. Itong crocodile soup, nakagawa na ako nito dati, pantagal na, kasi maganda daw to gamot sa ubo. Mga Chinese talaga, madami silang alam na mga sabaw. Kaya hindi ko nga dati to alam na crocodile pala yan. Ang dami nila nakalagay sa cabinet ng ganyan na dried crocodile meat. Ang mahal pa talaga. O ayan, nilabas ko na yung gagawin ko ng sabaw na machine. Sabi pa nga niya mo, machine. Ayan, di kuryente lang kasi yan. Ilagay ko lang lahat dyan yung mga sangkap, tapos hindi ko na kailangan bantayan pa na baka umapaw. Na lang, diretso na lang yan siya hanggang sa maluto. Wala nang bukasan yan. Hindi ko na pwedeng buksan ng takip hanggang sa maluto lang. Kaya mamaya matitikman, saka ko lang yan mabubuksan pag matitikman ko na. Ayan, naging king queen na ako dyan kasi nagmamadali na ako. Ayan, nilalagay ko na yung mga sangkap niyan. Ready na yan. Antay na lang yung pagkulo. Pinakuluan ko pala, nugasan ko pala muna sa mainit na tubig yung crocodile meat. Ayan. Tapos ayun pa. Nagkuha ako ng konting yan na itinago ko para sa mga bata. Yung nuts na yan. Kasi paborito nila yan. Yun, saksak ko na. Antay ko niyan na pagkulo para lagay ko na lang lahat ng mga sangkap. Ayan mga lalabs, kumuha ko ng ilang pigs dyan. Ano ba yan? Pigs. Mupa ko sa tawag nila dito sa Chinese. Ayan. Kasi pampatamis naman yan. Ayan. Ayan, kumulo na. Ilagay ko na yung coffee, yung mandarin peel. Mga lalabs, dagdagan pa natin ng sabaw kasi hindi pa enough. Ayan, magkukuha pa ako para mamaya
Pag kulang pa, dagdagan ko pa ulit. Hindi pa enough yung sabaw niya kasi daming sahog eh. Pag kumulo na mga lalabs yung tubig, ilalagay na natin lahat. Ayan, kumulo na siya, kaya ilalagay na natin lahat-lahat ng mga sangkap. Yan, ilagay ko na. Aantayin ko na lang yan ng pagkulo hanggang sa matapos ang pagkulo para matikman natin. Ayan, hinati ko pa yung fig na yun na yung mukha ko, kung tawagin nila dito mukha ko. Idadagdag ko pa din yan. Tapos yung crocodile meat idadagdag ko. Tinikman ko pa. Natamisan ka? Matami. Mga lalabs, matamis po yan yung mukha ko na yan. Pinakuloan ko pa pala dyan yung baboy na isasahog ko dyan sa sabaw. Ayan, tapos na. Kaya hugasan muna natin bago natin hiwa. Tapos pagkatapos hiwain yan, ilalagay na yan sa sabaw. Ayan. Hiwain lang yan ng cubes. Diba? Di pa nahiwa agad ng isang kutsilyo. Ayan. Di kunin yung malaking kutsilyo para hiwain yung baboy. Hindi pala matalim na sa kung kutsilyo na. Ang bilis maghiwa ah. Ayan na, kumulo na. Ilagay ko na lahat ng kailangan ilagay para hindi na siya mabuksan. Ito, yung nuts. Ito yung nuts. Ito yung fig. Dried fig. Tsaka itong baboy. Tsaka lili.
Pakita ko sa inyo guys. So ayan na siya. Kanina yung dried waisan, ito na siya. Lalaki pa yan. Ano na. Papakuluin ko na yan siya hanggang sa matapos na. Mamaya tikman natin yung crocodile soup na yan. After 3 hours pa yata to o 4 hours. Itong pag dito ako naggagawa ng soup. Abangan natin mamaya guys para matikman pagkatapos. One eternity later. Tapos na. Napasok pa ako dyan sa sobrang init. Pangalawang tikim ko pa lang to guys. Tsaka mais. Ito na hapunan ko ngayon. Hindi na ako kain ng kanin. Mais na lang, okay na. Patingin-tingin ako dyan sa mga amo ko kasi ang ingay nila. Itong crocodile soup pala, maganda pala to sa may mga ubo. May hika. Sabi ni amo, yun nga daw. Kaya ako gumawa na ngayon dahil sila puro may mga ubo. O, diba? Napatawa-tawa lang ako dyan sa sobrang ingay ng mga amo ko. Ang sarap talaga. Yan, naubos ko na. Kakain pa ako ulit niyan kasi solve na ako sa sabaw at sa mais lang. Okay na hapunan to. Gusto ko pa sana dyan dumagdag ulit. Kaso lang, baka kulangin dahil kukunti lang ang sabaw ko. At saka ang pinakamarami lang dyan, mais eh. Kaya okay na yan. Yan. Pero 3 naman nakuha kong mais dyan. Inubos ko na nga yung 2, isa na natitira. Bye, maraming salamat.